moves yun ha. Huh? Dalag. Dalag. Uy. Uy, yummy at dumay-tumi. Bumoves. Ha? Good morning mga kapising. So yun mga kapising, ay may kasama tayo dito ngayon, mga oriente. Ako kasama sa dyan. Ayan, Mga professional pa kasama mo ngayon. mga professional. Bawal ang hard loser ka mo. You know, mga oriente. Pag wala ko na uling isda, si Bowel. Kukusentein ko. Happy na yan. Ayan, mga kamaral din sila ng ano, Ibon. ibon. Yo, papakawagin ang pasibalik ang kaya ko. Disabog. Kanino? Kasi yan. Bakit? Mamang nagsabog? Hindi mo na eh. Pimpimin mo. Bali. Bantag mo tagay. Tao nga po kayo. Subay-sabay lang. Guys, haba nung ano, isabog. Oo, flax ko kita kahit iksay. Hindi dala kita parang hindi ako balo. Nakalapati na rin. Yung kanya matindi. Anong pabawal ng pabaril dyan? Ano Papa Bebe Mix Vlog. Walang barel. Ran, kaya kayo pibatan niya, Ran? Ran, kaya kayo pibatan niya? Dagit. Wala nga. Pibatan ni Ran. Pibatan niya. Anong huliin mo, bro? Ikan. Kasi nakakain na. Parang bumabaw yung tubig dito, bro. Ha? Umpisa pa nga yan, bro eh. Bumabaw yata. Hindi, nag-umpisa pa yung malalim yun. Bakit lagi walang bukyan, di ba? Yan siya mga nguling. Saka dun sa kabila. Nandito kami sa Santa Ana. Ayan. Ayan guys. Oh, tara. Dinapay mo na. Kain muna kayo ba? Baka hindi kayo makakatama niyan. Pagaling yung pizza bro. Ano yan? Wala ko ba ibon? Oh, Diba? Yun o. yummy. Yan. Yummy hotdog may Tommy. Yummy hotdog may Tommy. Yung kurente. Ayos ah. Ano ka?
Tingnan ko nga. Masarap sampalukan yan. Oh, gurami. Oh, yun na naman oh. Joke lang. Practice. Kalawak ito. Uy! Ang lapad na ng gurami! Good size! Huwag mo na iganyan, baka makawala pa. Tumalon pa, no? Walang linta dito. Balik pa na yan eh. Daming suso eh oh. Kinakain dito? Oh, mamaya kuha kayo. Ha? Nakain daw to. Hindi ako kumakain yan. Yan oh. Ayun, lumiko. Narinig yung putok. Ay, pupunta sa kanila. Hindi pa ako masyado nakatikim nitong gurami nito. Ay, tumatakbo sila oh. Ayan oh. Ay, dumara. Takbuhin nyo, abulin nyo, tapos maputukaan. Napakarami. Yun oh. Uy, gura. Uyo. Walo. Uyo, walo. Sana all. Uy, Oh. yun. Ano naman yun? Gurama. Gurami. Oh, Sarap yan. yummy yan. Yummy. Yummy hotdog mo itong. Ayun, ano naman? Yun. Yun. Ha? Pindutin mo. Oh, gurami. Yummy hotdog mo ito. Panlima yan, oh. Sana all. Ano luto nito bro? Sampalok. Prito? Sampalok? Oh, yung pangat. Tinatawag. Yung pang-apat na init. Uy, yun. Yun. Laki bro, laki. Laki. Ay, grabe oh. Ang lapad oh. Oh. Uy. Solid. Yummy hotdog, my Tommy. May epic agad ah. Ito oh, para bubulabugin ko dito. Ayun oh. Daga, marami yan. Oh, yun oh. Yun oh. Uy, gurami. Uy. Wala.
Palaiputok sila, no? Nakakadali kaya? Yun. Saluwa, no? Uy! Palaiputok sila, oh. Nasa ilalim ng ano eh. Damo? Sumusuot? Palaiputok sila. Yan, siguro, maganda. Dalag! Oo, yun oh. Buwan yan. Ito? Oh. Yan lang yan. Pati na yan. Yun, lapad oh. Grabe, puro good size ah. Opo. Yung sa dulo, bro. Bilang dyan. Baka may nakakawin. Palaka. Pero may punta rito. Palaka. Ha? Palaka. Unat ah. Uy, dalag! Bilis ah. Oh. Bumubs yun ah. Huh. Dalag. Dalag. Uy. Uy, yummy at dumay-tumi. Bumubs. Ha? Mabilis bumali. Grabe tumara dito, ang dami. Ayos to no, kahit mababaw no. Hindi mo mahahabol yan. Mapapahanat mukha mo dyan, oy. Kangkong. Yun, yun. Oh, gurami. Gurami. Alalapad ng gurami talaga, no? Tataba pa, oh. Oh. Ayos. Nilate pala ng mga nito. May gurami tapos kangkong. Yun no. Huwag yung pula. Bakit? Huwag yung pula na yan. Bakit? Magpupururot ka dyan. Mga S lang yung kumakain nun. Ay no. White.
Kaganda ng talbos eh. Wala. Pero siya eh. Gawin ka mga pa. Pero siya eh. Oh, yun oh. Tumakbo pala dun eh. Taba oh. Oh, dun. Uy. Yummy hotdog may Tommy. Yummy hotdog may Tommy. Ayun oh. Mga pato eh. Siyempre. Lalo na kapag gabi. Mas maganda pagkagabi. Iba yung kinakapak. Ha? Nandito lang sila sa mababaw, no? Kasi bakit? Hindi mo baba. Kasi alis ito. Palihan natin ngayon. Ha? Baka magla... Ha? Ito? Sayang. Baka malantay. Sarap ng kangkong. Press na press. From bukid. With katabing taing kalabaw. Sayang pala. Nagtawa sila. Puputok pa rin. Ha? Uy! Taba oh. Good size talaga lahat ah. Walang maliit ah. Ayos talagang pang-oriente na yan. Ha? Itlog? Asan? Asan? Yan. Kaya wag mo lang mabasag. Ah, masarap yan. Oo. Sarap yan. Tanain. Hey guys, itlog. Oh. Oh, itlog oh. Nasa pugad. Sauli mo. Hindi na. Suli natin. Ayan guys. Ayan. Stop yan! Hindi na pwede yan kasi maano yan bro. Ayan Ha? na. Hindi, masisira yan. Ayan mo na yan. Lawa ka muna. Hindi, pwede na rin. Ayan mo na yan. Ah, sige, ayan. Hayaan mo nang Lagay mo sa nandun. bulsa. Sa bulsa bro. Masisira na yan kasi nawa ka ng kamay eh. Oh, mainit. Ay, nabasag. Apuki. Yawa. Sayang, sige. Init pa. Baka marami pa dito. Bastos. Init pang itlog. Wala na? Ha? Sarap to. Itlog nung ano yan, nung kulay itim. Yung kulay itim. Oh. Lalo na kapag marami to. Ay.
Sa tag-araw, maraming ano dyan, pugo, no bro? No bro? Ayun, palaka! Ayun! Meron mo na dito eh. Oh, Ano? ang taba. Laki. Sana all. Mahirap kung ano ito, patay. Makapal kaliskis na ito eh. Talaga naman. Talaga naman, itlog. Ha? Itlog. Eh, pasukin mo yan kung gusto mo marami itlog. Kaya baka ahas na yung mga pasok. Ito maganda sana, aabangan yung may magulang ito. Oo. Babulit yun eh. Tapos buga yung iano mo, putang na. Kaya lang, baka umiyak yung ibon na yun ah. Ayop kayo! Titirahin lang nito ng ahas. Oo. Kinuha na namin guys. Dalawang itlog. Nabasag pa yung ito. Kuntiin na lang. Mamaya lalagyan ng ano, ng sibuyas. Kung may kangkong na, may isda pa. Saan ka pa? May itlog pa. Itlog pa. Ay, itlog pa. Ayan. Ano yan? Hirap pa kayo eh. Isa pa ng ano. Baka meron. Wala na? Meron yan. Kala mo lahat ng ano isda eh. Pagkapa mo. Ah? Balik mo. Ah bro. Ibinibidyo nga namin na kunyari naaawa, ikaw naman. Sige, kuhanin mo. Ayop na yan. Bulsa mo. Gawa ka na yan, sayang. Uy! Dalag! Dalag pala! Bulig. Bunog bunog. Namuti ah. Tawag sa amin. Ah, Ang pangalan sa amin ito. Halwan. Halwan. malapit lang siguro dito rin yung ano. Uy! Uy! Ang laki oh! Oh! Dalag! Ay! Nabitin pa yata! Lapit na lang. Ayun pa oh. Ha? Saan? Liwalo. Liwalo. No.
Uy. Masarap. Ayaw mo na kami. Pahinga mo yung mga mga sosyal. Ganyan manghuli ang mga S. Mga sagad ang tama. Oh. Break time. Break time. Ayan, guys. Yung huli namin. Ay! Wala ka! Uy! Uy! Buang! Gagigs! Ayawa! Sakit! Ah! Gagigs kang baka kakasakit ng tuhod ko. May kahoy pa pala. Sayang yung palaka na yun ah. Pinalipad pa ako ah. Grabe oh, good size oh. Ganyan kami mga umuli. Isang luto na yun. Sulit. Lalaki. Dami. Talong pa eh. Wala nang bito-bito kayo pag niluto. Sana all. Pag ko kanina. So yun guys, kakain muna kami. Ayan. Hindi ako niya yun. Kamati. Mangan. Yun oh. Yaman na yan. Mangan. Kaon-kaon. Yun o. Pareho yapon. Uy, pareho to. Uy po. 2,000 years later. Mangan pa siya. So ayun guys, yung huli namin lahat. Yun oh. Grabe. Huli namin. Pakarami. Oh. Yun oh. Bibi oh. Nakahuli ko ng kapangalan ko. Bibi. Asol ko lang gurami ka rin, boss. Yo! Kapangalan ni Asol ko lang Bibi. gurami ka rin. Grabe, puro gurami. Tsaka Lagi ano. ng mga yelo. Sulit guys oh. Oh, yellow. Yeah, boss. Yung ano, Dami yan. gurami. Tama na. Sige, dapat na. 4 finger na. Lawa lang ako ng tikong tilapia. Tilapia. Ada rin gurami. Puyo. Saan yung puyo? Ito yung puyo. Mga puyo. Yan, lalaki oh. Puyo. Marami sukat sa ano. Zoom mo ba siya? Sulit oh. Lalaki oh, puyo oh. Wala ko na yelo. Sulit, bulig. Yan, dami. So, yun lang aming video guys. Maraming salamat sa mga nanonood at sa mga nag-subscribe. Ayan. Thank you and goodbye. Huwag lang gurami, oh.